Hi guys! Good morning, good morning, good morning again sa inyong lahat. Ayan, magmumukbang tayo ulit. Yes, magmumukbang tayo ulit. May arroz caldo ako dito. Ayan, arroz caldo. Hindi ko Ay! Yun. Yeah, and then bacon. Nagluto ako ng bacon. And then, salad. Nilagyan ko ng tuna and then pickles. Yeah, may nakita. Meron pa pala, tingnan nyo. Hindi ko kasi nililinis pa yung aking ref. So, nilagyan ko siya ng pickles and then tuna and then salad dressing. Ayan. Ito lang guys yung kakainin ko. So, kain tayo guys kasi Tom Jones na ako. Let's eat. Yung kanin ko buti na lang hindi pa sira doon sa ref. Hindi, ilang araw na akong hindi ko makain ng kanin eh. Siguro baka bukas kakain ako ng kanin. Nilagyan ko ng dahon ng pandan. Nakabili kasi ako noon sa Toronto ng pandan. Kaya yan, nilagyan ko siya. Kain tayo guys. Ang init pa rin dito, grabe. Pero kagabi, biglang lumamig. Dito kasi ang temperature kasi dito, bigla-bigla na lang nagbabago. Kaya noong naglalakad pa ako, meron talaga akong baon-baon na payong. May payong ako, may raincoat ako. Tapos meron akong medyo makapal na jacket kasi just in case man. Ano kasi, lalo na pag spring na, not spring, falls. Minsan kasi in month of November, nag-i-snow na. Kahit ngayon, meron akong nakalagay talaga sa sasakyan ko na jacket. Yan, kasi, in case man, pag uulan, meron akong pang-ayuda. Laking tulong talaga ng sasakyan ko. Kasi, anytime, meron akong gagamitin
At saka meron akong parang kakampi ko sa lakaran. Kasi noon as in talagang wala. Hindi ako makalabas ng bahay. Lalabas man ako, mag-aantay pa ako ng bus. Naranasan ko noong may part-time pa ako, ilang beses akong na-late dahil sa bus. May time pa na mag-aantay ka ng bus sa labas. Pagkatagal-tagal, nakatayo ka 30 minutes doon na sa labas, walang dumadating na bus, yun pala holiday. Kasi pag holiday dito, as in wala. Pati mga store sarado. Hindi kagaya doon sa Pilipinas na pag holiday, bukas lahat. Dito wala. Kaya ano, yun yung mahirap talaga pag wala kang sasakyan dito. Pag gusto mong pumunta ng medyo malayo-layo, wala kang ano, mag-taxi. Yung taxi, yun. Kaso nga lang, pag nag-taxi ka naman, yun lang, medyo mahal. Pag nag-taxi ka. At saka, dito lang ako kasi natuto talaga magmaneho. Kasi kung wala kang sasakyan at wala kang lakas ng loob dito, magmaneho, sa loob ka lang ng bahay. Kung gusto mong lumabas, mag-taxi ka. Noon, pag nagkukwento sila, iniisip ko, kaanuhan lang yan. Parang, yung, tawag nito, luho na lang yun sa katawan ba, may sasakyan. Yung mga ano dito noon, yung mga andito noon. Tapos naririnig ko na ano, inaano kong luho na lang yan sa katawan, mga ganon. Pero hindi pala. Number 1 pala yun na mahalaga dito. At saka sabi nila, ang yaman-yaman mo na. Ganda ng sasakyan mo. Hindi pala. Madali lang pala mag-loan dito ng sasakyan. Diba sa atin, pag maganda ang sasakyan mo, mayaman ka na. Yung mga naka second hand, yun yung kulang na lang yung sira-sira na bilhin mo pa. Dito hindi. Ang dali lang pala makakuha dito ng bagong sasakyan.
Wala pang down payment. Yung sasakyan ko, ano yan, 0 down payment, and then walang interest yan. ...2020 model. O, diba? Tapos akala ng iba mayaman na. Hindi. Dahil kung wala kayong sasakyan dito, hindi kayo makakalabas. Hindi kayo makakapunta sa gusto niyong puntahan. Not like Pilipinas, diba? Ang Pilipinas, kahit saan kayo magpunta, may sasakyan eh, may transportasyon eh. Dito, wala. Taxi lang at saka bus. Yung bus pa, every 30 minutes. Yun lang ang ano dito. Ang bus. Pag Saturday, pag weekend, 6 hours lang ang bus dito. Sorry. Pero pag weekdays, 12 hours, pero every 30 minutes. Pag holiday, nga. Stay at home ka. Not unless may magyayas sa'yo na may sasakyan. Ito guys, hindi ko maubos kasi ang dami. Ito, uubusin ko to. Pero ito kasi, niluto ko na lahat yung bacon na nasa ref ko kasi baka masira. Hindi ko kasi nailagay sa freezer. Kaya niluto ko na lang lahat. Pero hindi ko yan uubusin. Kasi ang dami yan. At saka hindi ko alam bakit kunti na lang yung nakakain ko. Kagabi kumain lang ako ng giniling na niluto ko kahapon. And then, bread. Yun. At saka gusto kong, magbawas ng timbang kasi parang laki-laki ko na. Yun. Nanghina Gusto kong mabawasan yung bilbil ko. Tapos na naman tayong nag-mukbang, guys. Ayan guys, tapos na tayong mag-mukbang. Hindi ko talaga yan sila uubusin kasi sobrang dami. Talagang sinadya kong iluto na yung yung bacon. Pero siguro mamaya babaunin ko yan. So, yun lang guys. Thank you so much sa pagpapanood nyo sa aking pagmumukbang. At sana kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe po, please subscribe na po sa aking YouTube channel, Angie's Vlog. And hit the tiny bell button na rin po para updated po kayo sa aking lahat ng mga video. Thank you po. Bye-bye.